Ang secure na si Tony Bansa na nagtatrabaho sa isang establishmento sa siyudad ng San Fernando, aminado na hindi pamilyar sa rollout ng bakuna kontra COVID-19 para sa kanilang hanay na nasa pribadong kumpanya. Hindi po ako nagpo-vaccine sir kasi alam mo naman na yung gamot niyan medyo mahal. Tapos yung sahod natin kulang pa eh. Bagamat napag-uusapan na paminsan-minsan umano ng kanyang mga katrabaho ang pagpapabakuna, hinaing ni Tony kung uuwi pa ito sa Mindanao para doon ay hindi na niya ito kukunin pa. At lalo na't kung iaawas pa ito sa kanyang sweldo, hindi umano siya papayag. Pag pagkaraw, Mindanao pa kami. Tapos nagpapadala pa kami kada sahod namin. Pero 15 lang. Libre ang bakuna kontra COVID-19 sa ilalim ng vaccination program ng gobyerno. Batay sa datos ng National Economic Development Authority o NEDA, hindi bababa sa 35.5 million ang mga economic frontliner, kagaya ni Mang Tony. Sila ang mga nakatakdang makatanggap ng bakuna sa ilalim ng A4 eligible category sa NCR 8 bubble, kung saan kabilang ang lalawigan ng Pampanga at Bulacan. Ayon kay Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, makatatanggap ng bakuna ang isang manggagawa mula sa lokal na pamahalaan kung saan siya namamalagi. Inaprubahan ang rekomendasyon na i-improve at gawing mas simple ang Priority Group A4 ng COVID-19 Immunization Program. Kabilang sa A4 ang mga nasa pribadong sektor na kinakailangan physically present sa lugar kung saan sila magtatrabaho. Dito sa Central Luzon, prioridad daw na makatanggap ng COVID-19 vaccine ang minimum wage earner, ayon kay Department of Labor and Employment Region 3 Director Geraldine Panlilio. Right now, in making instruction kaya kami, of course, like last May 1, may karoong ceremonial vaccination of minimum wage earners. Yeah. So, siyempre, A4 la rin So, Yeah. ang minimum wage priority will be given to the minimum wage earners. Ulimping alalang pamayan nung later on bayaran nyo. Although, of course, all ganaganang vaccine na i-administer free, di ba? Ang rollout ay iaasa pa rin sa lokal na pamahalaan kung saan uuwi o nangungupahan ng isang manggagawa. Secretary Bebot Bello already instructed the regional directors to look into the database for minimum wage earners. So at this time, Oitapamo, that is the instruction given to us. And then, of course, we have been doing coordination with the local government units because there is no other vaccination than that is being provided by the LGU through the DOH. Ayon kay Direktor Panlilio, may inisyatibo na rin kasi ang ilang pribadong kumpanya na sumali sa pagbili ng bakuna at layo ng dole na siyasatin ng vaccination program ng mga ito. Then another thing, we are encouraging the private sector to also give their own programs, no? Encouraging them that they also should have their vaccination program for their workers. In fact, some of the private companies, they are providing yung workers nila together with the dependents. Ayon sa DOLE, tutulong sila sa master listing ng mga lokal na pamahalaan at alinsunod sa IATF resolution na hindi maglilimita sa mga kumpanyang walang kakayahan na bakunahan ang mga empleyado. Paulo G. Santos, CLTV News.